Kung na-paralyze. Ah, chili, wag ginawa. Hi everyone! Welcome back sa ating YouTube channel na Mars and Sarah Vlogs! Ayan! So for today's video everyone is andito kami sa medyo pinakamataas na bundok dito sa likod ng bahay namin, Bes. Ayan. So meron kasi ditong parang pasto day, yung mga ganon. So dito talaga kami pumupunta, lalo na pag magpipictorials. So for today's video, magpipictorials kami. At kasama ko si Liza Midrilon at si Richie Liburing! Ayan! So ayan, Zay. So sobrang ganda ng view dito, Zay. So ayan, picture muna kayo, te. So ako lang muna magbibideo dito kasi picture muna kayo, best, yung mga ganun. So yun na nga, Zay, ang napakaganda dito is ano siya, te, pwede kayong mag-picnic, no? Pwede kayong mag-picnic or kahit anong gawin nyo dito, te, bonggalush talaga siya, best. Kasi nga, sobrang fresh talaga yung hangin, best. Sobrang ganda, sobrang sarap. Wala talagang mabahong utot na yung mabahong tain dito dahil, no? Kasi malayo talaga siya, no? Tapos may marimar. Wala naman siguro malilibang dyan kasi, ayan, yung area, oh, ayan. Oh, tiaw. So, ayan. Sipapakita ko sa inyo yung nawa kong parang slide video something sa mga view dito, te. Oo, kasi mag-video ako kanina, dahil. So, yun na nga. Ipapakita ko sa inyo kung gaano siya kaganda. Oo. So, ayan. Nakikita niyo yung mata ko nung gumaganon-ganon talaga ako kasi so, sobra sa init, dahil. Oo, silaw kayo siya. Grabe. No. So, Tagalog, Bisaya tayo, best. So, ayan. At least nagtagalog din naman tayo konti, diba? So, ayan sila. So, ipapakita ko sa inyo yung pictorials, best. Na, picture! Sira ulo talaga ito. Ayan sila, bes. Napipicture yan. A few moments later. Update for today's video, everyone. So, ayun na nga, yung sinabi ko sa inyo kanina, bes. Yun yung sinabi ko sa inyo kanina. Dito talaga yung mga maraming memories, dahil. Kasi nga, dito, oh, kisama yung nakasuway na pangahoy, diribe. Oh, Pa. yaman mo kasi. Ito mang gulo siya kasama mo yun. Iba kasi yun, mananalaki mo. Nag-upload sa kalsada. Dabli sa kalsada. Yun na nga, Zay, ang daming mga memories dito, te. Kasi nga, dito kami kumukuha ng mga panggatong, bes. Oo. Parati kami pumupunta dito ng mama ko kasi kumukuha kami ng panggatong. Tapos minsan, mamagol sa miday. Oo. I don't know anong tawag sa inyo sa Tagalog yung mamagol day, pero para sa amin, basta mamagol miday ka na manguhag, bitaw bagol day. So, hindi ko nadala yung aking selfie stick or selfie stand. So, kaya nilagay ko na lang dito sa puno ng lubi, day. Ganun. Nilagay ko na lang sa puno ng lubi yung cellphone ko para makapag-ganon-ganon talaga ako. Makapag-ganon talaga ako sa vlog na to, te. Ayan. Para todo chika talaga yung ating mga pangmata. Diba, ganun. Sobrang ganda talaga dito. Kaya parati talaga dito kami pumupunta for chill-chill, ganun. Kung may problema ka, dito ka pumunta. Ganun. Tapos yung mga dumon, bes. Oo, hindi ko alam sa inyo kung alam nyo yung hindi ko alam kung anong English niyan or Tagalog ng dumon. Basta sa amin, dumon talaga yan sa Bisaya, te. Yung medyo parang maliliit siya na prutas.
Tapos maasim kung kakainin siya, maasim siya. Yun na nga, pumupunta kami dito pag may bunga na siya, ayan. So, sasawsa namin yung sa anghang na suka, bes. Oo. So, yun na nga. Sobrang sarap. Kaya dito, sobrang dami talaga ng memories. Bring back na yung mga. Day for today's video. So, yun na nga, Zay. Pauwi na talaga kami, Zay. Yan. Kasi nga, merong ulan na paparating, bes. So, kailangan na talaga naming umuwi for today's video. Tapos na din naman kami ng pipictorials. Edi, masaya. Yung mga ganun. Ano na tagis ba pa? Pikas? Yan. So, nasa unahan sila si Richie tsaka si Liza. Ako din na kinahanglan. Tunid na. Wow! No! Pak na. Kudumun ba may bunga? Naayot, daghan kayo na nga. Daghan kayo. Maganda sa gamay. Nanganginog na. Sa dali ara kayo. Ina na bunga karon nga hinog na. Wow! Usan na ako. Laubit. Daghan bitaw day. Hello! Hala, ubit ang brubuyag. Sinay bukot. Agad-agad? No? So yun na nga everyone, dahil meron ng bunga yung dumon dito, day. So hindi muna kami uuwi. Opo. So ipapakita ko sa inyo yung dumon na sinasabi ko sa inyo. Kaya kami parati pumabalik dito at pumupunta. O yung tae ng kalabaw, tamakan mo dahil. Hapakan mo. O, diba? Sobrang tuwa. Eto siya! Ayan. So, ito yung dumon best na sinasabi ko sa inyo. So, ito yung pinupuntahan namin dito pag may bunga na siya mga ngayon. August na ba ta ngayon, Day? July. O may bunga na siya pag July, no? So, yun na nga, Zay. Pumupunta kami rito. Magdadala kami ng suka na may sili. Oo, para masarap. Pero ngayon, hindi kami nakadala kasi hindi namin alam kung may bunga ba siya. So, ngayon, unexpected. Kasi si Richie sabi niya may bunga daw. Then, pagtingin namin, meron talaga siyang bunga, Day. So, ito na, ayan. Sobrang asim niya, parang siyang mangga. So, ito yung puno niya, Day. Ito yung puno niya. Ayan, te. So, be careful lang tayo sa pagkain nito kasi marami siyang black ants. Black ants. Yung mga ganun. Marami mga black ants, te. Yung mga zoom, kumbaga, te. Yung mga ganun. So, hindi natin siya pwedeng kainin talaga agad-agad kasi maanghang yung mga zoom, Day. Ayan, o. Ayan, may tumatakbo ba? May nakita ba kayong tumatakbo, bes? Or ako lang may nakakita, Day? Huwag na mo. Hindi niyo ba nakita, Day? Talo. O yan, may tumatakbo na. O, ito yung sinasabi ko sa inyo, yung black ant, Day. Black ant, bobo. So, kailangan mo siyang hipante para makain mo siya. Ayan. So, nung nag-umpisa pa ako nag-vlog, te, may vlog din ako dito, nung kumain kami ni Andy Mar. Tapos, yun yung last vlog ko sa dito, sa dumunan na to, te. Tapos ngayon, thanks God, kasi nakabalik din naman kami. So, yun na nga, te. Kainan na, kumbaga. So, sobrang sarap talaga nito. Yan. Kaon ako sumday. Aslam din siya kayo bitaw. Pero lami. Daw kayo, kunit pa ngayon ay. Bugtot. Para ba ni bunga? Ano na? Baglit. Higot ay. Kaya kalo naman yung kang zoom. Ang sum din, nakaon na kahangkay ah. Tiyo pa na yung kang agoy. Agoy. Oh! Na! Ano ba? Alam mo nyo guys, yung tunusikap talaga siya. Kinuha niya yung to sa iba mo kasi sobrang daming bunga. Kasi nakatunusikap siya, kumuha siya ng dugit dahil. Tapos hindi ko inabot yung mga ganun. O na, nabugto. Buka! Pero kuhita, uy, tarong. Ano nga pagkuhito? O, kana, balian ng mga nay. Pangkuha ng mga naibungayaw, bali ang sanga ko natin mabalik. Lah, pag di ko na suntukon rin. Tara nga, pagkuha ko yun. Wah, ako na pibogo, magyabang. Okay mo niya. Wah, ako na gurit sa ako. Magagdaw ni mo. Pala mo yung ano ang mga naidagan niya ako. Aran dyan mga layo. Magyabang. Kulong, o ka na, kabutan. Putot, dyan pa ilan ang putot. Di na ka naroon. Gisod na ko na. Bugat na ba kayo? Isang bago na dyan karoon. Mabalo na ganina, di ka dudol. Kayo rin karoon. Dahil naganaw ka na, wanas tunga. Sabi na tunga, day. Look, grabe. Ako kagunet.
Napungkol ka? Pagyabag? Oh, ipon, murag kanding na nabsab ba? Bro, apa banguha ka pagbukat ka? Dili abra na ko mabuha. Baliw ka na sa kasanga. Nabukat ka. Isa na bulsa, oy, lang na jacket, wala isod bulsa. Dali kibukat kayo, doy. Diyos me, marimara bukat kayo, day. Oo, ipugan ko na ako kay. Mupitik ko sa igbaw, day. So, na siya nga. Dali, Is ganda, bes. Tiis ganda. Teka, pag ako tiis ganda sa iyo, tiis pangit. Pero, lah, bukas na eh. Sige, sagdarayot eh. Huwag kukuha. Yawa. Matay ko naman yun. Taro nga, bro. Sakit lagi kong bukton, day. Muro nagbubuto akong mga pamukton. Yawa kay ka. Tisngi. Ano diyo ka tisngi? Halagi, unsa pa man kay bira imong gusto nga. Giana na lang ako. Muro na siya. Pulungo. Alay, igana na ako. Kuha na po dayon. Balik ko na sa igbaw. Alay, pagpugnan ako inanay. Agod. Sakto na na, daghan na kayo. Yawa mo kayo. Kumakay tarok istorya. You're such a... Dali na nga rin sa landong kay mga unta. So yun na nga everyone, tapos na kami kumuha ng dumunday. So thanks God, no? Magmumukbang dumun tayo for today's video. Pero hindi ko na ipapakita sa inyo na kumakain talaga kami kasi nga palubat na yung South Point ko, day. So for today's video, I will say bye-bye na lang. So bye-bye! Bye-bye, Zay! Bye-bye! Ano? Bye-bye! Dumun nyo! Aray! Ayan, salay sa... Lalo, kuang-kaon na mga kanaday! Hala na siya mga makaog-naong kaya. Masagpa na siya karoon lang ito. Masagpaon na siya karoon. Una nga to! Di ka grabang. Una nga to. Yawa. Haya! Ay ko eh, nagpuyot ng buang oh, daw kayo. Wow! Imag lang dagwin ng yawa. So, nagpuyot kayo, pero hanggang sila daw kayo. Mayo rin pagkasipit siyang na ingong kungkong. Kung nag-paralyze. Ah, chili! Huwag ginawa! Huwag tabang! Bakit ako likuha? Ulit yung gagawin. Bakit tabang kuha niya? Kusog di ka makaon. Yawa ka. Bye-bye!